Good morning! Dito kami sa Valley. Sinundo namin si Farah. And this is Jetro. And he will be doing his advanced open water course this weekend. Ayan. Very excited. Excited na. Ayan. So if you're new to my channel, please subscribe. And don't forget to click the bell button below. And if you like the video, please click the like button. Let's go! Let's go. Dito na kami sa entrance sa pasok ng Mabini. And as a requirement, kailangan ng swab test. Nandito kami sa Anilao. Good morning po. Ayan. Si Farah na lang hindi na test sa amin so kailangan siyang videoin ko po kayo ha. Baka ba picture, baka ma-discover ako, hindi ako prepared. Pakuha tayo ng yung makeup artist para may konting maayos natin ng maganda sa ilaw. So dito, bago pumasok, kung wala pa kayong test sa Manila, pwede kayong mag-stop dito sa checkpoint. And then meron silang maliit na kubo rito. And magkano po yung yung test dito? Ang antigen test, sir? Antigen test. 1,500. 1,500. Kala ko 1,000. 1,500 pala. Ano sir, yun na talaga yung protocol ng pare-parehas na kami. Standard na. Standard po siya sa LGU. Okay. Ayan. So 1,500 ang ang fee. So magpi-fill up lang kayo ng form dito. And then antayin na rin yung result dito ng test. First and second part lang. Yan na lang po. Ready ka na ba? Hinala po, tas hinga po ng walan. Okay po. Salamat po. Thank you. Sa tayo nga, Nina. Nakapakipin Yun, ganun lang kabilis. Yeah, so antayin lang namin yung result. Hindi pa ba ako sanay? First time mo ba? Hindi na virgin. Wala ko pa naman ako naka-virgin sa'yo. Hindi pala. Anong oras po kayo nagbubukas eh? 7 a.m. to 5. Ayan, so 7 24 hours po kami sa hospital. hospital. Wala na po ako dito. Di sa hospital po. Iba pa yung sa tourism. Wala Wala na. po sa tourism, Wala na sir. sa hospital. Sa hospital dito na sa po Mabini, Dito na po sa Mabini Community Hospital. Itong dito sa may bago, yung Apo, parang dun sa zigzag maliliit hospital. po. Opo. Hindi pa, papasok pa yun, sir. Bago po kasi yun. Hindi pa po kayo nakarating doon sa bago. Hindi pa. So yung di ba yung Y na gano'n, di ba? Apa, yung, di ba, dito po papuntang Anilao. Sa kanan. pupunta niyo, meron po siya dito. Yung pakaliwa. Apa, tama po kayo. Hindi yung pagbagba mo, may hospital na dito, yung Mabini General Hospital. Hindi yun. Hindi po yun. Yung dediretso pa kayo, tapos hilig po ng kaunti doon. Anong pangalan po ng Mabini Community Hospital. Mabini Community Hospital. So kung 24 hours sila doon, in case na sarado sila. Opo. So dito is from 7 7 to 4. to 4. Ang negative ha? Okay. Ganun Ayun. na pala. Congratulations po. Para lang po siyang pregnancy test nating mga babae. Okay. Ayan, so negative. Negative po siya. Congratulations. Ayun, congratulations. Makaka-dive na tayo. Nakakapag-dive na po kayo. Yes. So, ngayon, pag negative, congratulations. Oo. Kasi pag pregnancy test, pag positive, congratulations. Well, depende. Depende kung may plano. Ayan, so congratulations kay Farah. So ito po ang itsura ng testing area dito sa before entering Anilao. So yun yung road coming from Bawan, and then
po yung checkpoint papuntang Anilao. So, sa checkpoint magbabayad pa rin tayo ng 50 pesos for the entrance. Environment is local. Okay, next stop is